Sige, mag-announce si baby. Let's go over there. Yeah, let's Practice go. ya, practice kan. 2 wheels. One way up. Meron sa Can fish you creek. do it? Can you go up? Wow, very good. Oh, anong ningunong mo na? Very nice. Hello guys, welcome back. Meron sa akong family. Meron sa Fish Creek Provincial Park. If you guys haven't been here yet, Fish Creek, usa na siya sa Provincial Park dito sa Calgary. Pero kuan siya daghang entrance. Nilain-laing klase ba dako kayo ni siya actually. Karon na diri sa may ranch nga abot si tawag ni katong Anis nga sa tabi cafe diri nga area. So gaina dito mi sa Pikas na abot gidala mi sa mapa sa Pikas. So we concluded na dapat kuan jud ay ang ibutang kanang mga example mga Anis, mga ihang mga spots baka to dito gaina man natuan is ang so tabi Voltier's Park. So ano siya. So let's go. Nice kayo diri po guys. You wanna check? Nice diri actually. Peaceful ba? Peaceful. Pero I believe mas budak ka na tao nino ka morning siguro or mga earlier sa kuan kay karon mga alas 5 na. Kay naaman dito katiba dito na ditong restaurant. Na diri sa side, na diri kapihan. Na ay Anis morning Anis. So to be Anis Cafe. Ayun natin mag-anniversary ni. Diri dami mga anniversary guys. Nga una mi diri sa kuan. Smart casual, di pwede mag sleeveless. Masakit si sis mo na yung palakto na to sa init. Guys no. Oh. Practice ni siya sa 2 wheels niya. Practice sa 2 wheels, di pa siya kasaho. Walking sa kay init na enjoy ang outdoors. Kay dali ra kayo. Sa taron June. Ay di pa May pa. May, June, July, Ay, sigo sa August, September. Okay, mga 5 months. After 5 months, mga na winter na po. Good morning. Kapihan guys. Oh. Napun na siya mga garden natin. Ito mga ga-jogging. Yan, walking. Biking. Andit mag-bike. Let's go over there. Tigom pa ako para sa bike. Let's go. Go lang ga. Let's go over there. Okay, let's go. Where? Over there. Huh? Asa man? There. Over there. Sige, go. That's your bus sign. Sige. Ay, nagsabod og manok dali guys. Practice ya. Maanad ra gyud niya siya madugay kay para magbike nami. Magbike nami kuyog. Parking. Kapoy ka? Luya. Kapoy kay siya na may magdala. Yeah. Nabag-o pa na siya. Oh, look at the statue. Dala na itlog ah. Yang itlog wi. Kuha is ya. Oh, itlog be. Itlog be oh.
Sila ba chicken di? Ay, mahangin eh. Bugnaw ang hangin. Mami diri guys, chill lang ka. Tinigulang ang style ni diri. Chill, nakikape. Problema lagi na kuha ni diri mga inanang mga lugar sa Canada ro. Wa kay CR. Kung kaihion ka, matay utong-utong ka. Ay utong-utong ka or mangita kay kuan. Mga kilid-kilid. Init siya karon, pero at the same time tugnaw pang hangin. Murag wa pagid siya ka fully og lunch as summer. Spring pa man gud ron, di ba? So, di pa na to. After man na sa May long weekend. Unsa long weekend, ang Victoria Day? Oh, after na sa May long weekend mo na Yeah, amo spring dire murag half spring, half winter. Inaa pag hapoy snow ba. You okay? Okay. This is biking. But not for now. Let's go sit. So if you guys are wondering, wala ni siya entrance diri ha. Dako ni siya og parking area. So kung anhimos family or laglaag or something, na yung mga biking, na yung walking, na yung pang hiking, na sila yung mga trails diri. Na yung lain. Libot po ni siya sa Fish Creek nga park. So nindot siya actually. So hopefully, kung makaipon ko para pang biking, mountain bike, ma-explore na akong area. But let's see, kaya marag. O siguro, basig next year pa tayo makapalit og bike. Next year na lang po tayo mag-video. For now, walking lang ko sa. Enjoy kayo na rin, peaceful kayo. Murag kung baga, bisig di ka ganahan magbasa ba, murag maganahan ka magbasa. Peaceful kayo. See? Duta dire. Let's go check over there. Sige, let's go. Let's go, Mom. Let's go over here. Okay. There's two other statues here. We're gonna go over here. And right here. Let's go. Poetry, book exchange library. Who's saying slide? Book siya na din mga libro diri. Gagawin mo Ito, wala na yung mga libro. Masa kita. Naman na yung nani, naman yung mga balay, yung mga residential na yung nani. Oo, dito sa Edmonton. Dito ba yung mga libro? Sa Vancouver na, sad na eh. Ang bike ko, gibuyan ra. They have books. Oh, they have a door. Oh, look at that. Yung mga birds oh. What's that? Patay na guro yun. Patay na siya. Fake din siya nga kahoy. Go look. Oh, mapakong. Gagi naman dali. Sabi na kong mapakong. Kuya What's ni. that, Mom? Asa na ta? Ay, statwa dito. Mura siya ka na sa First Nation na taningan ko. So, yeah, nice kayo, no? So grateful nga naka-experience tani sa atong life. Makita itong nanay mga view. I have one. Go kayo. Yung mga painting siya. Na, First Nations, mga bear. Mama, who's that house? Ito na po yung mga statue. Restaurant, B. I'll go at a restaurant. There's more chicken. Ha? This chicken. Chicken? Yeah. Ngitag chicken sa restaurant. Oh! Let's go, Gutom guys. ka? Yeah, I wanna go. Let's go. Hungry ka ba? Close pa na eh. Close pa na. Let's go. Naluya na siya binalance guys. Naluya na siya. Nanilhig na lang siya. Nanilhig. Naluya na siya. Wakasawa yung mga tiil. Sa pagbalance. Bitos taan eh. Napapaktisan gini siya kaya para magkuwag na niya miyan mag mountain bike. Ginagmay lang ng mountain bike good. Hindi ng mga extreme. Let's go. Bita na bi. Bahala ka na bi eh. Ugay kay kabi. Wait, it's not running. Ah, it's a baby spider!
Oo, nice find. May guna Sige, na Bi. sinuha sa una. Sige, Bi. Ayaw na siya gilapti. That's following Watch out, Bi. Stay on the side. Kinay magbike. Kuha, uy. Dira, Bi. Ari na, Induta, guys, oh. Na, Oh. pagka ninduta, gaya magbike yun. Ako, ighawan. Now watch out! Muna siya adults playground ba? B, stay on the side, B. No. Mommy, I see so many bunnies over there. Over there. B, daplin, B. Ah. What's over there? What's over there? B, stay on the side, please. Lah, may natingog. Wala siya. Hindot kayo ni. Kanang mingaw kayo ba? Hindot kayo sa lugar. Pero kuya, puno ikaw sa magbike-bike rin. Napal ka rin magawas nga beer. Abot ka rin sa unahan. Ay, residential na dahil dito. To. Okay rin ay. Bakit guro ni beer na dahil. Hindot kayo dahil guys. Yang baho guys sa hangin. Fresh good. Fresh nga nature ba? Dili bitaw, dili abog. Walay something. Murag smell sa dahon, sa yuta nga fresh jud siya actually. Hindi siya sa paminaw. Ikaw mami, inhale. Ay, sipunon man di ay. Sipunon. Bantay ka ng kuan, naka sa bukid. Naka sa mga probinsya sa tuwa ba nga. Pwede mo na sa tubig. Ano yung mga duck bi ay? Naglutaw-lutaw bi. Palutaw-lutaw. Humot kayo guys, humot og bukid, humot og peace. Humot og kuan. I gotta check. Siguro kung magkagulang na kayo, nani na siguro yung mga targets ha. Murag mo na yung mga palipay ni mo mga kuan. Nature. So tampay na kasakit ng kamot. Nature og kuan. Wildlife, ay di ng wildlife. Pero mga kuan lang ba, inani. Practice ako po ng fishing sad. Practice ako po ng fishing guys. So if ever someday makayo mo tag fishing video. Kita to sa pagpamasol. Hello. Lain mo ng style sa ilang fishing diri ka na marag professional jud ba. Dili presto ang atang sira nya na taga goods da. Diri kay tunga na to. Someday pag fishing niya ako kay para mag-practice kog mayon anak kay ako itudlo ni Noah someday kay yung future ani diri na mangilang gini siya nga country. So ano lang mo tudlo niya mga nani. Ako ra jud so I have to learn it para mapasa po niya someday sa iyang family. Nawala sila. Advanced ng mindset tinigulang na ba. Tingnan kapit ta maupaw ani. See guys, nindot kayo. Nice weather eh. Grabe ang fresh air. Oo, no, stay. Stay on the side. Stay on the side. Dili mo labang. Okay, fresh air. Oh, pop, stay. Na. Lawak ay guys. Ganda yung pagkalawak ka. Nice. Sisitan dira bi. Naabot yung last time dito. Tudlo bi. Sa imutan. Naabot yung last time dito. Libot mi dito. Mom, come on, let's sit down. Yeah, nila. Sit down mami, kinaluya na si Noah. Abot yun. Ako kayo. Ang magkwenta guys, 360 view. Asha, Oof. Asha. Kung sa kadako. Ocean? Kung unsa kadako ang lugar. Hey, Mom, Pag kanina. it's on cat. Tawhay kayo. Nito charon nga manhi kag may naron kay Ma, go and cat. sunny pero dili kayo init nga sakit sa panit nya di po kayo kanang sington ka. Kaya ang hangin medyo tugnaw sad. So murag perfect dija. Perfect siya nga pang walking. Exercise and kalo na bili no. We go it and let's eat. Let's go and get some more fish. Okay. Let's go and get some more fish. Sige, pumasol. Nag-roleplay siya, nag-roleplay. Pumasol.
Humot kayo guys, humot kayong hangin. I will get marshmallow. Humot kayo fresh. Marshmallow. Ah, lamig sa ilong ba? I want green. Ito tayo. La, nag-grip. I want to play. Ayaw, nag-ayaw pa yung takno-takno-tak diha. Lingaw dyan kung ininihil dito guys. Upaw na tadi. Buhok. I got a green crab and let's go and cook it. A king crab? Yeah. We don't eat a Eat crab ang eh. king crab. Pretending. Ah, pretending lang di. Ay, sige. Suko. Put it back in the water. Okay. We got fish. Mom, we got fish in the marshmallow. Mom, we got Fish and marshmallow. Yeah, let's go. I got it. Okay. Grill like grill. Okay, luto na. Yummy. Yum. Wala butan yung pangita guys. Mangihi ba? Problema. Ka mangihi ani nga open once. Pungko. Pungko na ba kalibang na rin so. Pungko ragon. Pungko na ka. Ngihi ka dito. Ikalitang na yung gawas magbike. Atot na. Kita niyo yung lubot. Hawan kayo. Wala tayo mataguan na nila. Pew, pew. Himo mo ko nilang target dahil. Tumatay na ko ka. Mag-army mo dahil siya. I got a Mag-army. big mag suit right here. We can blow up Daddy. Okay, blew up ko ka namin. Killer mo kabi. It exploded. It Exploded. Bah! ha. Na, may mga explode blow up ko na balaan ha. She popped. Kayo kapila ba? I got a needle. Bumba po. Hey, Mom, Dad, carry that. Oh, nugo man. Nugo. Mom, Ato yung hapit na mo pop. Bi oh, ipop na nila to oh. okay. Agay, kay unko. Pop. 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 Ay, pop. I pop him. Gaya kay tiyan muna di bi. Abs ni, pero natibugol na ni gahi ba. Abs nga naga nainitan. I got this big Maxi. It exploded. Bang bang. Unsa ka bi? I'm clapping my hand. Okay na? I-air dry lang yan na. Shake. Dili. Tingnan na ba? Ugas kay ugaw kayo nagkaukaw ani. Ne. Tingnan na bi. Now give me some water. Dili na enough na. Ganahan ay. I need the fish. Ay sus eh. Give me some. Hugaw na kayo mong sapatos. We will mix it. Yan mo manghugaw ni. Naunsa man eh. Uy, this week palit na ta kay next weekend ba yan? Oh, next week na ba yung birthday? Ito yung mga kuan guys oh. Mga balay din na mga residential. Probably in this area to. Pero wala akong kayo actually may kita. Na dito. Kani ka kahoy ra gini. Army ay BB Army. Lot. Igo sa mami oy. Mom, I found the gun. Bonsai na siya guys. Bonsai na siya guys. Sige. Ganahan na po siya mag-bike. Balik, sige. Come here. Slowly lang. Oh, kapaspas. Oh. Bonsai na siya. Yay! Good job, Shishi. High five, Daddy. Okay, good job na kayo. Five. Very nice. Kid strong man. Dito man tao. Yung bonsai siya guys. Okay, butang-butangan next stick sa kilid. Feel na ko muna nagpabansay niya.
Oh, ni Bansay na kayo siya. Nakalitra. Pedal. Oh, That's okay. okay lang na. Next time na ka mag-pedal. Next time. Once you get used to it. Master na ka na mong bike, we'll get you a kuan. Bike na i-pedal. Yeah. Bansay na kayo siya. Na. So, that's it for today. Manag yun. Nakatpang gijag bike. That's it. Okay, thank you for watching. I'll see you guys on my next video.